Ayan mga par. Yun. Magandang tanghali po. Yun sa lahat ng mga viewers natin diyan. Yun. Sa mga OFW, yung mga nanonood sa ating vlog. Ayan po. 2 days namin na paghakot ng ng buhangin, ng panambak. At kanina din ako nag-vlog, kaninang nagsasako pa lang kami tapos naghakot. Hindi ako nakapag-vlog kasi nag-upload nga ako. Ngayon naka-upload na. Ay ano ko na yun. Naka-private pa lang. Yun. Tapos pahinga muna kami, kakain. Alas 12 yung oras natin. Misis ko nagain na ng tanghalian. Kasama ko. Yung isa umuwi. Pahinga muna. Dapat ko. Gat baka doon kakain. Yan, ulan na naman. Nervisyo yung ulan sa amin. Nag-ahakot. Hindi pwedeng tumambay doon sa sa may sapa. Kasi baka biglang bumaha. Delikado. May hinakot na kami na konti dyan. Pahinga. Pagod. Ay. Basa. Ayan. Ahin na ng tanghalian yung asawa ko. Ito muna. Para matuyo. Ayan. Makulimlim na naman kasi lagi. Lalo pag tanghali na. Ayun, shout out. At pala. Happy birthday kay Mary. Belated happy birthday. Pasensya na di nakasama kanila. Ang kanila kagad yung kahapon. Invite pala yung yung team. Tapos di ko rin nabasa yung dun sa chat nila na invite kami. Hindi ko nakasama kasi may trabaho. Yun, happy birthday na lang Mary. Thank you sa pag-invite. Pasensya na di nakapunta. Ayan po. Ay, prepare yung asawa ko ng tanghalian, yung kanin. Yung ulam namin ay kamuting kahoy, dalbos. Bumili lang kami. Sarap niyan. Lit naman kasi ng sa mo kinuha. Electric fan. Hello? Ano nga rin yan? Pahingalo mo na? Ha? Pahingalo mo na? Yan ha? Yan, pahinga muna bago kumain kasi pagod talaga. Kaya kumain pag pagod. Ito pa mo muna. Pati yung gulay. Hindi pa. Ha? Hindi pa.
Amo. Oo. Ayan, gagasolina muna yung ano, kulong-kulong natin. Kasi baka maubusan kami ng gasolina. Oy! Tapos na yung break time. Alauna 20. Ay, para trabaho. Grabe na yung init, kanina umulan. Ngayon init na naman. Okay na to, kaysa walang trabaho. Moy! Amo! Ay. Inikot-ikot rayo. Sige, adi tutok. Yan, Tutok. banat ulit. Basa na yun. Kaman magbak. Siya naman ang basa. Wala? No. Pero kasi nakada yung ano nang pala. Amoy! Amo! Amo! Amo, may dudoy! Amo! Amo! Ay. Amo,